Sa pool sa CCTV footage na ito sa Barangay Buyuan, Legazpi City, ang pagkakabundol ng isang motorsiklo sa isang 10 taong gulang na batang babae habang papatawid sa kalsada alas 5 ng hapon kahapon. Batay sa ulat, pauwi na sa bayan ng Daraga ang rider mula sa kanyang trabaho sa Barangay Lidong Santo Domingo, subalit pagdating sa lugar ng insidente ay biglang tumawid ang biktima na nooy iigib umano ng tubig. Dahil dito, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ng biktima na agad naman na naisugod sa ospital. Mayroong mga mga sibilyan na nandoon at nadala naman kaagad sa Legazpi City Hospital. Kaya lang, medyo matindi daw yung tama, kaya nilipat siya sa isang pribadong hospital. Nasa kustudiya pa ngayon ng Legazpi City Police Station ang suspect na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to serious physical injuries. Siguro ngayon umaga or mamayang hapon, depende sa time nila. So mag-uusap po yung both parties kung ano ang siyempre initially yung tulong kailangan yon kasi siyempre nasa private hospital yung bata. Muli, nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na magdahan-dahan lamang sa pagmamaneho lalo na kung napapadaan sa makikipot na kalsada para maiwasan na makadisgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.